Okay, mga kamari ko, kain na tayo. Ang aking pagkain, ayan. So, pritong talong, nilagang pechay, tapos danggit, at saka, pusit. Dried pusit. So, let's eat. Samahan niyo akong kumain. Go, go, go. Tsaka, syempre, rice. Meron nga pala akong sausawan. Ayan, sibuyas. May bawang, toyo, at saka suka. Kain tayo. Sarap. Gulay. Ang mga talong dito ay matataba. Hindi tulad sa Pilipinas na mahaba na medyo payat. Dito, matataba. Sarap. Aba? Magbe-bake sana ako ng turkey. Mayroon akong binabad na turkey doon sa ref. Kaya lang hindi na naabutan ng gutom ko. Kasi pag i-bake 3 hours. So ito na lang.
4 na ng hapon dito, sakto. Tapos na yung kanin. Kulang pang kanin ko. Kuha pa ako. Bitin.